Happy New Year! So, hi mga sis! Another day, another vlog. So mga sis, so for today's content mga sis, so ano tayo mga sis? So first of all mga sis, Happy New Year everyone! Oh my God! At mga sis, so sisimba po kami ngayon mga sis. So, diba? This is my look, diba? Uy! And after mga sis, after kami magsisimba mga sis, is gagala po kami sa Christmas lightings. Oh my gosh! Uy! Mga sis, kakatapos na namin magsimba mga sis. Oh my gosh, uy! So, nandito na kami mga sis. So, gagala na kami dito. Oh my God, pasabag! So, hi mga sis! Kakarating na namin dito mga sis for the Booge Lagot. Hello! Sorry ka mga sis. So, this is my outfit for today's content. So mga sis, pumasok po kami sa 7-Eleven mga sis para bumili ng mga aming makakain. Diba? Pasabag mga sis. Kakauwi lang namin dito sa bahay mga sis at salubungin natin ang bagong taon mga sis. Diba? Ito lang po yung handa namin. Oh my God! Booge lagay! Happy New Year mga sis! Oh my God! Naririnig yung mga booge lagay! Oh my God! Natatakot! Diba? Ito na po yung handa namin mga sis. So, hi mga sis. So, kakatapos ko lang maligo mga sis. And mga sis, oh my God, Happy New Year everyone! Kakain muna tayo mga sis para hindi tayo magmukhang ewan sa ating vlog. Eme. So next, kakain na naman tayo ng macaroni salad for the pasabag.